Idol, 12 OFW sa Ilocos Region na biktima ng balikbayan scam. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nabiktima ang nasa 15 overseas Filipino workers mula sa Ilocos Region ng balikbayan box scam. Ang ilan sa biktima inireport sa Department of Migrant Workers o DMW na hindi nakarating sa kanilang destinasyon ang mga nasabing kahon. Hanggang ngayon, palaisip pa naman sa ahensya kung saan ito naligaw kaya't patuloy ang kanilang investigasyon. Samantala, ang mga nasabing biktima ay naabutan ng nasa 30,000 pisong halaga ng cash assistance sa ilalim ng pondo ng programang Agarang Kalinga at Saklolo para sa mga OFW sa nangangailangan. Ayon yan kay DMW OIC Assistant Director Region 1 Romeo Haramilla. Ani Haramilla, sakaling makaranas ng parehong problema ay huwag magatubiling hingi ng kanilang tulong. Sa ibang lugar naman sa bansa, may nagpahayag na hanggang ngayon ay wala pa ni sentimong natanggap sa ilalim ng programa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.